Anak ng ito. Try mo yan. Baka mag-try sa YouTube. Nasaan na, Daddy? Tapos na ba? Kala ko may panonood din pa. Ba't ako nandun? Gawin na tayo din? Tapos na ba? Daddy na yan. Ano na? Nayak sa'yo. Kuya ako ni Mami. Ano? Manonood si Daddy ko naman. Ayan. Ayaw mo na hayaan si Daddy manood yung basketball. Tayo ba? Nayak sa'yo. Si Sally ba yun? Okay. Ay. Para kinatay. Karakin natin ito. Panood mo sa kanila. Kinatay na kalabaw. Nahagop na. Hindi. Tapos na ba yung Ano ano? kalokohan mo? Umiiyak sa kalokohan mo dyan? Nanonood si Daddy ng play. O kasi patatagal nung ano ka na naman. Nanonood ko. Nanonood ka ba? Hindi ka na naman nanonood Sige, data. yung kay ano, yung... Ano napanood mo? Hindi si Chris Aquino kasi ang ano eh. Sige, fancy Lizzy. Yung kay ano, yung Dibu. Nasa debut ka pa tapos sa dabas eh. Ah, hindi Hindi pa mo ba? na panoodin niya para may karote. Pili siya sasayang ano, Nasasayang. oras. Wala naman sayang eh. Marami naman, talo naman tayo. Ano yun? Ano? Dapat naman ako. Pinipili mo na. Pinipilit mo? Sige.